Ba, may sunog. Ayun oh. May sunog, nagkakalat ng abo. May sunog dun. Ride Motovlog. Let's ride. Let's go. Andito sa may ano to eh. Baliti, Barangay Baliti. Ayan oh. Sunog ba yan? O nagsusunog lang, nagsisiga. Nagsisigala. Sisiga ba yan? Ba't ganyan? Naku, baka kumalat dito. Ay, laki! Ay, grabe. Baka kumalat yun doon, oh. Sa may bahay. May nagsunog. Yan, laki. Nagandos yun siguro. Baka umabot dito. Grabe na. Baka mabutan tayo. I-report natin. Kuya, anong lugar to? Baliti. Baliti, sige. Kurali ko ba? Baka umabot dyan sa bahay-bahay yun, no? I-report natin sa ano? Baliti. Report natin sa police. Masok sa helmet ko yung ano Ayun na oh. Mamay pumunta yun sa may gasolinahan eh. Saan ba dito yung police station? Baliti. May nagsulog siguro doon. Dire-diretso na yung apoy ngayon. Hindi nila namalayan. Barangay Baliti. Ano ba pwede i-report dito? Doon alam ko may barangay, may ano doon, station, police station. Sa natin baka umabot doon sa may gasolinahan yan o kaya doon sa may mga tindahan na barangay. Naku. Grabe. Ayun na. May dumaan na pala. Buti, nandun na. May tumawag na siguro. Okay na. Meron ng tawag doon. Yung fire truck na dumaan. Walang nangyayari. So, ayun lang. Buti meron ng fire truck. Hindi. Yari. Dala kayong sunog na yan, no? This is the Motovlog. Ay, wala tayong laging indo, no? Lag out.